Let's go, let's go. What is up mga ka-loose threads? Welcome back sa channel ni PH Motor Thread. May tumawag yata sa atin ha. So mga kaibigan, isang short vlog lang ito, no? Isang short vlog lang ito kasi update ko lang kayo kung ano na mga nangyayari dito ngayon sa Cebu City mga kaibigan. Alam niyo naman pag bare months na. So recently lang nagkasa ng mga, actually ang daming mga operation na kinakasa ang LTO in partnership with HPG, mga highway patrol groups natin. Shout out sa inyong lahat. Ewan ko ba mga kaibigan, bakit tinuturing talagang mga kalaban itong HPG or LTO ng mga karamihan sa ating mga motorista? I think that's a notion na kailangan na nating alisin ngayon, no? Kasi ang LTO mga kaibigan, hindi yan kalaban. Lalo na yung mga HPG, nagpapatupad lang po sila ng mga batas. Pero siguro, no, to be fair nga din naman, kung saan ang gagaling yung mga galit ng ating mga kababayan is yung inconsistency nga lang talaga ng pag-i-implement ng mga batas. Halimbawa ngayon, sa nangyayari ngayon mga kaibigan, lately lang, nung nagkasa ng operation ng LTO at HPG, joint operation ho yan mga kaibigan, Villa Teresita. Daming tao sa Villa Teresita. So mga kaibigan, nung nagkasa sila ng operation, ang daming nahuli. Alam nyo kung ano mga nahuli? Mga KALKAL pipes, mga modified pipes. Ayun. Ngayon, ang hinaing ng ating mga kaibigan is bakit naman hinuhuli yung mga modified pipe? Di ba nga ang sabi nila noon mga kaibigan is basta hindi lumagpas sa 115 na decibels. Actually regulation yan ng LTO. Basta hindi lumagpas sa 115 decibels ang muffler mo, good yan. Ba't ngayon hinuhuli? Turns out mga kaibigan, may due process pala para maging legitimize. Ano bang tawag dyan? Para maging legit or katanggap-tanggap yung modified na muffler mo, including yung KALKAL mga kaibigan ha. Hinuhuli din yan kahit na nasa below 115 decibels. Buti na lang nag-stock ako sa sniper ko ulit. So ang proseso pala niyan mga kaibigan, para sabihin na nating tatanggapin, o sige sabihin na nating hindi nga lumagpas sa 115 decibels yung mo, yung muffler mo or yung stock pipe mo mga kaibigan na kinalkal, no? Hindi nga lumagpas yan sa 115 decibels. So sa regulation na yan, pasado ka. Pero hindi ka lusot when it comes to modification. Kasi nagpo-fall din yan under, ano nangyari dun? Kasi nagpo-fall din yan mga kaibigan under modification. Grabe. Kasi akala lang din natin, I think nasabi ko nga din yan sa channel dito minsan na basta ba hindi ka lumagpas ng 115 decibels, especially ang KALKAL, okay lang. It turns out hindi pala. Kasi the moment na pinakalkal mo yung muffler mo o yung stock pipe mo mga kaibigan, nung nagpalit ka ng aftermarket na pipe, automatic magfo-fall yan sa modification. Kaya grabe, ang daming nahuli last Saturday. Hinuli ng mga HPG tsaka LTO, joint operation yun ha. Okay, natatraffic tayo dito ngayon. So ang katanungan mga kaibigan, ano yung proseso para ma-legitimize yung pagmo-modify mo ng motor? Okay, so ang sagot mga kaibigan, may opisina pala talaga sila. Lately ko nga lang din to nalaman mga kaibigan na meron palang ganito. So any modification na ginawa mo sa motor mo, pati ang hindi ligtas yung rear set mga kaibigan ha. Sabihin na natin wala naman talagang wala naman talagang malaking impact yan, or sabihin na natin wala talaga at all impact sa safety natin. Pero nagwa-qualify pa din yan mga kaibigan as modification. So pagka ganyan, huli talaga yan, pati yung reset mga kaibigan. So any modification na gagawin mo sa motor mo, including yung pag-open pipe, pagpapakalkal, pagpapalit ng mga aftermarket na pipe, kailangan mong ipa-register yan. May opisina sa LTO, tinatawag na MVIS. Correct me if I'm wrong ha, kung natatandaan ko ng maayos, MVIS office ba yun or MIVS, ewan ko ba? Basta may opisina sila na dedicated lang sa pagre-register na mga kung ano-anong minomodify mo sa sa motorsiklo mo. So yun mga kaibigan, sa opisina na yun, parang depende sa modification na ginawa mo, basta hindi na aabot ng 500 ang bayad dyan. Correct me if I'm wrong mga kaibigan ha, especially kung may mga taga-LTO ang nanonood sa video na to. Comment down kung paano yung proseso ng pagre-register, okay?
So pag rehistrado na yung stock pipe mo na pinakalkal mo mga kaibigan, o yung aftermarket pipe mo, doon lang mag-a-apply yung regulation ng LTO na dapat hindi yan lalagpas sa 115 decibels. Ayun. So para magkalinawan lang. Kasi ang daming inconsistency nga nangyayari dahil dyan. I think ang problema lang talaga is kulang tayo sa education. Kulang tayo sa wastong impormasyon kung ano ba talaga yung proseso, kung may due process man sa mga ganyan. So mabuti na yung somehow makatulong din itong video. I hope so. Basta ginawa ko lang ito, quick video lang mga kaibigan ha. So ikot-ikot na nga lang din ako dito sa Dumlog, Talisay mga kaibigan, para lang mahitid sa inyo ang mga impormasyon na yan, ano? Kasi that's something that we will have to do. Ang dami pa namang nagpapakalkal sa atin. Ang dami pa naman nagpapalit ng mga open pipe, yung mga aftermarket, hindi aware sa prosesong yan. Akala nila yung 115 decibels na yung titingnan. Hindi. Titingnan lang yung 115 decibels kapag legitimized o rehistrado na yung pagmo-modify mo sa pipe mo o pagpapalit ng aftermarket na pipe o yung pagpapakalkal mga kaibigan, ano? And i-confirm ko pa, I'm not sure kung may mga LTO nga talagang sana may someone or somebody or something something. Sana may mga tao tayong nanonood sa video ito from LTO para makapagbigay din sila ng inputs patungkol naman sa rear set. Kasi ang rear set, hindi ko sure kung kasama ba siyang ipaparegister kapag naglagay ka ng rear set sa motorsiklo mo, kung same process lang din ba. Ang daming mga nag-iaka mga naka-rear set dito mga kaibigan, pati yung mga nagbebenta ng mga accessories sa motor. Kasi rear set yung talagang alam naman nating lahat na rear set talaga yung pinakamabenta talagang, isa sa mga pinakamabentang accessories kung nasa business ka na yan. Actually mga kaibigan, no, para ma-refer ko lang si Ubik Rida sa inyo, kasi may dedicated talaga siya na video kung paano yung step by step na process sa pagpaparegister ng ating mga kalkal pipe at saka mga open pipe, especially yung mga aftermarket. I'll link it down in the description para makita ninyo at mapanood ninyo mga kaibigan kung ano ba talaga yung mga step by step na process. Basta sa akin is general knowledge lang. Yung kang Ubik Rida is yung step by step talaga kung paano niya ginawa yung lubak yung pagpaparehistro ng open pipe pati yung mga kalkal, kasi huhulihin talaga yan. So kaya ako ginawa tong video na to mga kaibigan, kasi pareho tayong wala talagang alam noon. Nakakala lang talaga natin it's 115 decibels, yun lang yun. Wala nang iba. So for now, kung wala kayo niyang modification permit or anong tawag na papel na yan, yung makukuha mo after mo iparehistro yung open pipe or kalkal mo or aftermarket pipe mo, kung wala ka niyan, huhulihin ka talaga regardless kung lumagpas o hindi. Hindi na titingnan yung decibels. Ang titingnan lang naman talaga is minodify mo ba talaga yung pipe mo o hindi. Kasi kapag oo, abaya, huli. So kailangan yung paper na yun talaga. So sana'y makatulong itong mga kaibigan itong video na to patungkol dyan. Kasi hindi lang sa Region 7 nag-a-apply yan mga kaibigan ha, pati na din nationwide yan, kasi DOTR ang nag-roll out ng ano na yan. At saka pag sinabing LTO, nationwide naman talaga yung coverage niyan, kasi LTO yung patupad ng batas, trapiko. So kung may mga further inputs pa kayo mga kaibigan patungkol sa topic na to, no, kasi napaka-wide ng topic na to, just let me know in the comment section sa mga inputs din ninyo. Especially kung taga-LTO ka po, ay ma-appreciate po talaga natin na magbigay kayo ng input sa comment section natin. And once again, check out Ubik Rida na video na ililink ko sa description kung paano yung step by step na proseso sa pagpaparehistro ng ating mga open pipe, mga kalkal, mga aftermarket pipe. Kasi hindi na ho magmamatter yung decibels na yan. Titingnan nila kung modified ba o hindi. Pag modified at wala kang mapapakitang paper na nagpapatunay na rehistrado yung pag-modify mo, abaya, huli. Ayun, ganun lang, no. Nako, medyo traffic na ulit dito sa Puok mga kaibigan, no. Ayun, kaya pala kasi may ginagawang finifix nila yung mga kalsada dito, which is a good thing. Pero tiis-tiis muna. Ika nga nila, tiis ganda. Share muna sa isang lane na kalsada. So mga kaibigan, I think I'm gonna have to end this motovlog right here. Kasi yun lang talaga yung nais kong ipahatid sa motovlog na to. Ingat-ingat pa din, especially ngayong bare months. Ang daming kinakasang operation, yung LTO, HPG. Just wala naman talaga tayong
dapat ipag-alala pag ganyan, kasi alam nyo, kung kumpleto naman tayo sa papeles, walang problema, di ba? Tsaka yun lang yung mga clarification ko patungkol dun sa mga open pipe, open muffler, yung mga rear set. Kasi yan naman talaga yung mga kalimitang nahuhuli sa mga checkpoints na yan. So mga kaibigan, ingat kayo sa pandemya ang ating kinakaharap ngayon. Once again, social distancing, huwag kayong naglalabas ng bahay kung wala naman kayong importanteng mga pakay. And maraming salamat din sa panonood sa video ni PH Motor Thread. I'm gonna have to end this motor vlog right here. Ride safe kayo palagi mga kaibigan. And as always, peace!